So magandang araw mga kapsat. So yan, panibagong vlog, panibagong video na naman tayo. Yan mga bossing. Dito tayo sa bundok. So ayun, kukuha tayo ng kugon. So yan, kugon natin yan. So yung diskarte namin dito mga bossing ay ginagamitan namin ng kumpay. Yung iba kasi binubunot. So yan, napakadami nito. Nandun sa dulo. So yan na mga bossing yung pinapas nating kugon. So ayan. So marami pa yan mga bossing. Hanggang pataas. Una nating ginapas kanina. So medyo lanta na. Kailangan muna nating patuyuin. Saka ibaba natin si Pau Pau. Pau. Yung tali. Kawayan. So yan mga bossing. Yung una nating winakwakan. Tulad ng pagkampas ko kanina doon. So ganun po yung tinatawag na pagwakwak. So para matanggal po yung kunting ano niya, gimulmol. So ayan. So pang sinikpit po yan. Hindi po kailangan yung sobrang linis. Para hindi po malaglag pag inipit po ng buho o kaya kawayan. So pag hilaw pa mga bossing, ganyan po yung ginagawa ko, tinatalian ko kasi bibilat ko pa yan. Pero pagka tuyo na po yan, hindi na natin kailangan talian pa. So gagawa ko mamaya ng hulmahan. Doon natin kakamada yung mga kugon na yan. Para matalian natin ng maayos. So marami pa yan. Tapos po, lang yan. Yan na mga bossing, yung kugon. Bali 2 araw na yan nakabilad. So tuyo na siya. Pwede na siyang ibaba. So yung pinakatali, tatanggalin natin yan. Diretso kamada na. Para hindi na natin kailangan ibilad pa sa baba. So ayan. So kung kulangin to, mayroon pa akong ginapas doon ng isang araw. Isasama ko na yun dito. Yan, kasama pa rin natin si Pau Pau. Pau! Yan si Pau. So yan mga bossing. So bali dito natin ikakamada. Dito yung panali natin. Balat ng kawayan. So yan, simulan natin para maaga akong makababa. So ganyan yung magiging itsura niya mga bossing. So yung paghigpit po dito mga boss ay kailangan po nating itodo. Itodo po natin yung lakas natin sa paghigpit. Dahil pag malayo po yung lalakarin natin, tulad nito, sa bundok tayo ngayon. So malayo yung bababaan natin dyan. Iba pa yung papunta sa bahay. So yan. Itodo po natin yung paghigpit para hindi po lumuwag. So matibay po yung kawayan, hindi po yan basta-basta mapuputol. Pagkatapos po, pag naigpitan na natin yan, so yung dito parte, yung hagimulmul na yan mga boss, so tatanggalin natin yan dito banda. Yan, tatanggalin natin yan para pumantay. So yan. So ayan mga bossing, okay na yung ating kugon. So maya maya lang bababa na tayo.
Pero gagawin ko muna pagkatapos kong kumain. So magagapas ulit muna ako ng kugon para bukas ulit tuyo na siya. Tulad dito. So ayan. Para hindi na doble. Para hindi natin ibilad sa baba. Para dito pa lang tuyo na siya. So yan mga boss, maraming salamat po sa inyong panonood.